Hello mga boss, kumusta po? Magandang araw po sa ating lahat. So, today magre-rescue muna tayo. Isang kababayan natin bigla daw tumigil yung kanyang sasakyan. So, alamin natin kung bakit, ano yung dahilan, ba't tumigil lang yung kanyang sasakyan. Biglang namatay. So, nung tinanong ko siya, wala daw power even on the dashboard. So alamin natin yan mamaya guys. See you there, puntahan ko muna siya. So guys, dito na tayo. So puntahan na natin yung sasakyan. Ano pong nangyari? Kanina umaga, di paparada ko na sana. Tapos biglang namatay. Bigla pong napantay. Oo. So guys, nagka-crank siya. Ah? Hindi ba kausap ko tong ano ko. So ang problema, wala siyang light dito Walang light sa dashboard. sa dashboard. Kanina ang lakas ng battery niya eh. Tapos umandar, tapos hindi siya nag-i-engage. Hindi siya na... Wala po kayong tinamaan dito. Yun lang hindi ko alam. Oh, bus. Saka yung cambio niya, yung gear niya, hindi may galaw. Kasi po nakaano din. Check muna po natin yung mag-fish. Ito mainit na yan. Ito mainit na yan. Ay, tama ba? Ano po? Ay, yan? Ito po, recording. Naramdaman ko lang sabi yung parang kasi dumudulas siya tapos biglang namatay yung dashboard. Ayun po muna po. So yan guys, na kita na natin yung sira. Meron na rin siyang ilaw doon sa kanyang dashboard. So guys, pag ganyan kayong problema, i-check nyo lang muna yung mga fuse nyo. So yung na-fuse siya dito sa ano, sa kung mapapansin nyo, yan linagay ko na fuse, iba. So for the meantime, pwede nyo munang gamitin yan. So na-fuse siya dun sa ignition switch. So wala kasing ano dito eh, so ito pala yung ano niya. Ito yung diagram ng fuse. So ako chinek ko lang isa-isa gamit yung test light. So kung na-experience nyo na ganyan, so napaka-importante meron kayong test light para i-test yung mga fuse. So yun guys, maandar na siya ngayon. So ganun lang kadali. Fuse muna.
Pag ano po palitin nyo to, yung fuse Ilang amperes? 7.5. Yung linagay ko po na iba doon. Pero pansamantalang lang po na, medyo mataas po kasi linagay ko eh. 15 amps. Para hindi siya. Naalim mo kagad ah. So sige po, mauwi nyo na yan. So guys, pag may experience kayo na ganitong trouble, walang dashboard dun, walang ilaw dun sa dashboard, i-check nyo muna yung mga fuse. Kasi sigurado, pag walang ilaw dun sa mga dashboard, sigurado fuse yun. Sa fuse sa ignition, or pwede ring fuse dito sa main fuse. Yung mga main fuse, malalaki yan eh, malalaking fuse yan. So karaniwang kulay niyan, eto yung mga black. So guys, ganun lang, sana may natutunan kayo. Kung may natutunan kayo, sana paki-like nyo to at paki-share na rin para makatulong sa iba.